So, what's up guys? Nandito na naman tayo para sa panibagong vlog. Ano nga ba gagawin natin ngayon? So, ngayon nandito ako sa office. Hiniram ko muna yung motor ko. So, ang gagawin natin ngayon, mag-i-install tayo ng crankcase bolts para sa Raider J115Fi. So, ayan siya guys. So, bali ano to, plug and play na. Then, kung gusto nyo mi-score, PM nyo lang ako sa FB. Meron tayo nito. Yun, PM nyo lang ako. So yun, kabitan na natin, no? Medyo madumi lang yung motor ko. Ang pagkakabit natin, bali, umpisa na dito sa left side ng crankcase. Then, i-isayin lang natin yung kabit niyan. Nga pala guys, no, bago ko umpisahan to, kung bago ko sa channel ko, don't forget to click this may subscribe button para maging subscriber ko kayo, and click na din kayo ng notification bell para na din maging updated kayo sa mga next video ko pa. Yun. Kita natin. One down. Next tayo sa dito. So, pagpasensyahan nyo na guys, kasi isang kamay lang gamit ko. May isa pang video. So, yun, pagpasensyahan nyo na. Medyo mainit-init pa siya guys. Tingnan natin dito yung kapakiyas niya. Tingnan natin kapakiyas yan, kapakiyas niya. Sige pa na natin. Ngayon natin sisikipan yan lahat. So, lubagin lang muna natin. Magpasensyahan nyo na talaga guys kasi mag-isa lang ako nagbe-video. Kung hindi siya nakatapat masyado. Tayo. So yun guys, ulitin ko lang kung gusto nyo mi-score na ito. PM lang kayo sa FB. Meron ako nito, bali yun. Reasonable naman yung magiging price niya kasi parang halos same nun din sa price ng R150.
Maganda talaga siya tingnan mga guys pag naka gold bolts. At saka yung binibenta ko mong bolts, matingkad yung kulay guys, hindi yan faded tingnan. Kaya takaw tingin talaga din. Dami nga ng motor ko ngayon. Galing lang ulit na sa accident yan, lumabas pa yung ano. O, diba? Next tayo dito. Pag magkakabit pala kayo nito guys ng Crankcase bolts, dapat hindi mainit yung makina nyo, kasi pag mainit yung makina maglo-loose thread yan. Yan mahaba guys, so hanapin natin isang mahaba. Yan, dito siya. Next tayo, ito. Lahat yan guys meron ha. Pati miski nasa ilalim meron yan. So yun, pati yung nasa ilalim guys meron ito. Lahat meron, walang hindi malalagyan dyan. So set talaga siya guys, pag sinabing set, set talaga. Next tayo sa sa oil cap. Mamaya punasan natin para makita natin kung gaano siya kaganda. Yan, di ba? Konti-unti natin siyang nakikita yung kagandahan. Siyempre, hindi din mawawala ito. Kasama yan guys, sprocket over.
So yun guys, no, nakita niyo na kung paano ko nabit yung yung crankcase bolts. Bali pinalinis ko na din yung motor ko, bali bagong linis na siya. Yung mamaya kukunin na din siya sa akin dito sa office, gagamitin na ulit. So ayan na yung itsura niya guys. Yan. Ganda na. Complete set yan guys, hanggang sa ilalim meron yan. So kung gusto nyo miss-score, PM nyo lang ako guys. Meron ako. So yun guys, kung nagustuhan nyo itong video na to, don't forget to click the like button, hit the notification bell, and click the subscribe button for more videos. Bali yun nga no, yung parapol natin, ipapost ko na yung mechanics mamayang gabi or bukas ng gabi. Bali subaybayan nyo na guys. Salamat sa mga sumusuporta sa video ko. Then shoutout pala muna tayo. Yung una, shoutout nga pala kay Hampas Lupang Rider. Yan, shoutout sa'yo Paps. Yan, bagong ko pa yan. Subaybayan nyo yung mga vlogs niya. Ito yung YouTube channel niya. Yan, nakapost. Shoutout din kay Kent Simbahon. Shoutout sa'yo Paps. Shoutout din kay Yoel. Yan, shoutout. Yung mga mabait nating supporters. Shoutout. Lastly, shoutout din kay Jolliver Bravo. Ayan, shoutout sa inyo mga Paps. Salamat sa pagsuporta sa aking YouTube channel. Kaya kung yung sa iba dyan, kung bago lang kayo, huwag nyo kalimutan mag-subscribe button. And hit the notification bell. Ito na lang guys. Ride beyond your limits, but ride safe and peace out.